hindi sa ating lahat mga ito po yung ibang kasama namin oh. Ayan. Saan tayo pupunta? Sa beauty. Beauty. May bago kaming kasama. Ayan. Good morning. Okay guys, tara na ulit. Good morning po. Yes guys, ngayong araw na to ay pupunta kami ng Malacapas na matatagpuan sa may dasol, kung saan makikita ang biodeck na sinasabi nila. Ito ay isang medyo may kataasan ding part ng lugar na matatanaw mo ang karagatan at iba bang mga part ng dasol. Kaya samahan nyo kami guys dahil sa bike ride na to ay kasama namin si Utol Marcelo. A few moments later. Gumba po kami at ngayon. Mas malambot kanina na. Oh, ayan na. Kumaya ba ito yan? Ito na lang? Yes guys, at nagpahangin kami ng gulong nung isang kasama namin guys dahil medyo malambot kaya nabagalan kami sa pagtakbo kanina. Yung mga ibang kasama namin ay nauna na guys sa may dasol at doon na lang kami siguro nila hintayin. Kaya ito guys, samahan nyo ulit kami at dire-diretso na tayo hanggang dasol. Sir. Buti pa dito may traffic agad kahit maaga. Okay guys, alis na naman kami. Na po kami ng tuloy ng dasol at mga 500 meters na lang ay paligo na kami papuntang Kamubo. Guys, may light na paakyat. Oh, tawid.
talaga naman, oh. Ayan guys. Okay. Talagang hindi na daw kinaya. Tanggap na tanggap. Ito yata yun, no, di ba? Shortcut. Ito yung shortcut papuntang ano, di ba? Bungawan. Bungawan. Dito kami dumaan, punta kayo, no? Oo. Wala pa yung ulay. Wala ko. Okay, ano, hindi pa niya sinagad. Di ba kinabat kita doon kami? Hindi ka mo ning ano kita nakakanet. Guys, malapit na. Ano, kaya pa, kaya pa? Infanta Pangasinan. Jersey number 11. Kayatan. Lusong. Sarap. Isang akyata na lang. Akyat. Kaya yan. Yes guys, dito na kami. Yan, may nakalagay dito na private. Scam kayo, no? Scam kayo sa akyatan, no? Nandito na pala. Ang bilis naman ni Specialized. Ay, ano ba yan? Pinarilo. Nasa? Oh? Hi guys. Guys, dahil kararating lang namin, pahinga muna guys. Mataas. Sarap yung akyat, lusong na daan.
doon guys. Tingnan natin, lapitan natin sa dulo para makita natin yung view. Sa part na to, mga bato, mga patay na bato, parang may bangin sa part na to. Ayan. Tapos banda doon, ito natin guys yung dulo. Dito sa banda dulo makakita mo lahat yung view nya. Ito po yung Malacapas view deck. Yan. May mga pantay-pantay na bato dito sa part na to. Ayan, ganyan guys. Dun sa banderon may parang bato na yan yung dun. Tapos sa banderon ay lawa, part ng tubig guys. Kung lawa na to, parang ilog pa rin. Yan hanggang dun. Yan guys. Tapos yung malaking part na yan ng tubig ay dagat na. Yan. Okay guys, ang exhibition lang daw muna. So yan sa tropa. Oh my God! Wow! Ayun na. The Willy King. Okay, hanggang sa muli guys. Sana nag-enjoy kayo sa panonood ng aking video. Sa mga hindi pa nakapag-subscribe, please subscribe na, francisM Vlog. Pakiclick na rin yung notification bell guys para updated pa kayo sa mga susunod na videos. Thank you!